Hey guys! Welcome to another vlog! Good morning everyone! So for today's video, we're gonna doing some DIY video. So, nagpapatulong ako ngayon kay kuya sa kapitbahay ko na magpakabit ng shelves. Meron akong shelves before sa apartment ko sa Makati na hindi ko na ginagamit. Nadala ko siya kasi mahal yung pagkakabili ko sa Ace Hardware ng shelves. Dalawa yon with bracket na rin, naka-ready na. Medyo kinalawang lang yung bakal, but still magagamit pa siya. Nilinis ko na din, then pinapakabit ko na. Sad to say, hindi ko siya na-videohan kasi I had to help with kuya. Dahil walang mag-hold dun sa shelves habang binabarena niya yung bracket. So, check natin yung gagawin ko. Nagka-gardening ako ngayon. It's gardening time. Surprise! Kasi ito yung pinalagay ko. Actually nakakabit na. Yan, shelves. Ito kasi, kaya tatlo yung bracket niya kasi naka-corner yan. Tatanggalin ko na lang. Then yun. Ayun yung kinalawang na. So dalawa yan. Lalagyan ko yan ng halaman. Alright. Snake plant yung ilalagay ko kasi nga pwede naman tong outdoor, indoor, tsaka pwede siya direct sa sunlight. Then let's add more. This one is Doña Carmen Adunema. Kuha pa tayo. So sasamahan ko ng dalawang ordinary plants. This one is pink lipstick aglomena. Lagay din natin. Pero sa ilalim na lang kasi kulay red yung pot. Hindi bagay sa aesthetic. Dapat fresh lang yung look ng pot. Para blend lang siya dun sa ating wall. So meron tayong this one is Silver Queen, Red Siam, and another Silver Queen, Aglonema. Parang papalitan ko yung isa, hindi ako nagagandahan. This one, we'll change this. So that's it. Naikabit ko na ang gondo. Linis-linis lang. Kasi pare-pareho yung pot na ginamit ko. So very neat lang.
Then, ang plan ko next, ayun, yung pinakataas na yan, gusto ko lagyan ng vines. Push natin yan para dito siya. Ayan, trailing siya dito pababa sa gilid ng pinto. O, diba? So, that's my next project. DIY natin yan. Nahanap pa ako ng right plans para dyan. Alright, so that's my quick DIY wall outdoor shelving. Natapos na naman tayo sa isang pinakamabilis at pinakamadaling pagkakabit. So thank you so much guys. If you do like this video, please click like and share and comment below. Thank you so much. Keep safe everyone. Bye! For more videos, please subscribe below here. Thank you!